naabutan o natatandaan niyo pa ba ang isa sa pinakamahusay na komedyante noong dekada 90 na si Carding Castro? Si Ricardo Castro o mas kilala sa kanyang screen name na Carding Castro ay isa nga sa pinakamahusay na komedyante na nagbigay saya noong dekada 90. Unang nakilala si Carding bilang isang entertainer. Taong 1953 ay nag-team up sila ng magaling na singer na si Ray Ramirez sa isang singing contest kung saan nag-champion sila. At nang mas lumalim pa ang kanilang samahan ay naisipan nilang buuin ang kanilang singing duo na tinawag nilang Ray Cards Duet. Ito ay hango sa kanilang pinagsama at pinaikling pangalan. Talagang nakakilala ang Gray duet dahil sa kanilang galing sa pag-awit at kakaibang estilo ng pagpapatawa. Kung si Ray ay nagbibigay ng romantikong tinig sa kanilang duo, si Carding naman ang nagbibigay ng katatawanan at kulay para lalong gumandaan kanilang performance. Dahil sa mabulaklak na bibig at nakakatawang jokes ni Carding. Ito ang nagbigay ng asset at magandang chemistry upang mas lalo silang tangkilikin at mahalin ng mga tao. Tuluyan na nga sumikat at namayagpag ang records duet hanggang sa nabigyan sila ng break para makapag-perform sa telebisyon at radyo. Minsan ay naiimbitahan rin sila sa mga fiesta sa barangays. Dahil din sa kanilang kasikatan, nagkaroon sila ng kauna-unahang proyektong pelikula na pinamagatang Alembong kung saan nakasama nila ang ilang mga sikat na artista. Itinuturing na legendary ang Ray Cards dahil ginawan na rin ng true-to-life story na pelikula ang kwento ng kanilang buhay noong 1964. Pinamagatan itong The Ray Card Duet Story kung saan silang dalawa rin mismo ang gumanap. Nakasama rin nila sa pelikula ang magaling at sikat na aktres noon na si Lindy Amor. Naging malapit na magkaibigan sila Ray hanggang sa nakamabutihan at nagkatuluyan ang dalawa. Samantala, noong July 10, 1966, naging opening act ang Ray Cards ng sikat na bandang The Beatles na ginanap sa Rizal Memorial Stadium kung saan nakasama rin nila ang tambalang Dolphy at Panchito. Hindi nagtagal ay nagdesisyon ang duo na ipagpaduloy sa United States ang kanilang career. Madalas silang magtanghal sa mga kasino sa Las Vegas. Naging mabilis ang pagsikat ng dalawa at na-attract nila ang mga Amerikanong audience. At ng mga panahong iyon ay napabalita rin na minsang pumunta at pumila ang king of rock and roll na si Elvis Presley upang mapanood ang Grey Guards. Ito ang naging motivation ng dalawa upang mas lalo pang pagbutihan at galingan ang kanilang mga performances. Sa kanilang pagsikat, napabalita rin na nagkaroon umano ng relasyon si Carding sa Hollywood actress na si Lana Turner. Sa tuwing matatanong nga si Carding sa mga interviews tungkol kay Lana, madalas lang nitong isagot ay natuwa lang daw si Lana sa unggoy na katulad niya kaya sila ang nagkamabutihan. Hindi naman malabo na magkagusto sila na kay Carding dahil sa galing nitong kumanta at magpatawa. Lalong-lalo na at sikat na sikat sila noon. Dahil nga sa kanilang kasikatan at dami ng shows, nakakauwi na lamang sila ng Pilipinas sa tuwing may special shows at projects silang gagawin. Naging tahanan na ni na Carding at Ray ang Las Vegas sa loob ng 40 years. Taong early 90s ay nagpasya na ang dalawa na muling bumalik sa Pilipinas at dito itinuloy ang kanilang career. Lumabas sila sa ilang pelikula, katulad ng Katabi Ko'y Mamaw at Yes, Yes, Yo, Kabayong Kutsero. Ang napakaganda at matagumpay nilang pagsasama ay nagtagal pa ng ilang taon. Ngunit ito ay natapos at ikinalungkot ng marami nang bigla ang mamaalam si Ray noong August 31, 1997. Mas pinili raw ni Ray na maging pribado ang pakikipaglaban sa kanyang sakit. Ayon sa balita, malakas raw uminom ng alak si Ray noon kaya nagkaroon ito ng kidney problems at iba pang komplikasyon na naging dahilan ng kanyang pagpanaw. Labis na nadurog ang puso ni Carding sa pagpanaw ng pinakamamahal niyang partner at matalik na kaibigang si Ray. Ngunit sa kabila ng kalungkutan, ipinagpaduloy pa rin ni Carding ang pagiging komedyante sa kanyang showbiz career. Sa paglipas ng panahon, lumabas rin si Carding sa top-rated comedy sitcom na Home Along the Riles kasama ang king of comedy na si Dolphy. Nagkaroon rin siya ng mga pelikula kung saan nakasama niya ang magagaling na komedyante katulad ni na Redford White, Bonel Balingit at marami pang iba. Matapos ang mga proyektong ito ay bumalik na ng Las Vegas si Carding upang doon manirahan. Ngunit sa hindi inaasahang balita noong November 14, 2003, si Carding ay pumanaw na umano sa edad na 68 dahil sa carjack arrest. Labis na ikinagulat at ikinalungkot ito ng kanyang mga masugid na manunood at katrabaho sa showbiz. Sinasabing sa kanyang last will ay iniwan niya ang kanyang mga pagkaari sa tatlong anak ni Ray matapos mag-iwan ng ilang bahagi sa kanyang mga natitirang kapamilya. Ayon kay Carding noon, ang kanyang buhay ay halos mawala ng saysay sa pagkawala ng kaduwa na si Ray. Subalit, pinilit niyang magpatuloy, alang-alang na rin sa alaala -ala nito. Si Ray at Carding ay hindi maitatangging naging bahagi at pundasyon sa kasaysayan ng Philippine showbiz industry. Sila ay naging inspirasyon ng napakaraming Pilipino, hindi naman sila matatawag na mga matinee idols sa kanilang panahon. Subalit, ang tagumpay na kanilang nakamit ay hindi maikukumpara kanino man.